Hi everyone, welcome back to my channel. For today's video, we will be discussing about graphing hyperbola centered at the origin or 0, 0. So we have two types of hyperbola. Meron tayong hyperbola horizontal transverse axis. Ito yung itsura niya. Then meron din tayong hyperbola vertical transverse axis. Ito naman yung itsura niya. Okay? Ngayon, para mas maintindihan ninyo, let's have the equation. Ang equation ng horizontal transverse axis, yung ganitong itsurang hyperbola, ay x squared over a squared minus y squared over b squared equals 1. So, para siyang ellipse pero naka-minus. Laging minus yan. Then, laging equals sa 1. Next, ngayon meron tayong isa pa, y squared over a squared minus x squared over b squared equals 1. So, equals 1 pa rin. Pero ito, yung a squared niya nasa ilalim ni y squared. Dito yung a squared nasa ilalim ni x squared. Okay? So, para mas maintindihan niyo, let's have the first example. So, meron tayong x squared over 4 minus y squared over 9 equals 1. So, ang una nyo gagawin is to find these values. Yung a squared, b squared, and c squared. A squared natin ay, ito lagi, yung nasa unahan. Kasi dalawa lang naman pagpipilian nyo, yung denominator na una o pangalawang denominator. So, yung a squared dito, kapag hyperbola, is always the first one, the first denominator. So, 4. Ang b squared mo yung pangalawa. Okay, hindi na siya kung sino mas malaki o sino mas maliit. Basta kung sino nasa unahan. C squared natin, we have the formula. A squared lang plus b squared. So, c squared is equal to, pag-plusan natin to 9 plus 4, that is equal to 13. Then also, get the values of A, B, and C. Yung A natin, B, tsaka C ay square root ng mga values na to. So, square root ng 4 ay 2. Siya yung magiging A natin. Yung B natin, square root ng 9, that is 3. And then, square root ng 13. That is equal to, calculate natin, 1 decimal place is enough para mas madali natin i-graph. Square root of 13 is 3.6. Okay? So, lagay lang nandito, 3.6. So, bago natin ilagay yan sa graph, hanapin natin yung center muna. The center here, dito, ang center ay 0, 0. Okay? Kasi wala namang mga parentheses na makikita dito sa mga numerators natin. So, therefore, 0, 0 lang yung center natin. Okay? So, graph na natin yan pag may center na tayo tsaka mga values ng A, B, and C. So, ang center natin ay 0, 0. Palitan lang natin. So, 0, 0 nasa origin, gitna. So, yan 0, 0 natin. Next, you proceed with the value of A. So, that is 2. So, bilang ka ng 2 units. Ngayon, ang tanong, papunta saan? Pakanan, pakaliwa, o pataas, pababa? So, since ang 2 ay galing sa 4, at si 4 ay nandirito, ang nasa itaas ni 4 ay x squared. So, x-axis yung direction natin, papunta sa x-axis. So, to the right and to the left. 2 units, ito yung value. 2 units. So, meron tayo ditong 1, 2. So, meron tayong negative 1, negative 2. So, meron na tayong dalawang points. Yang dalawang points na yan, yung A na yan, ang tawag natin dyan ay vertices. Okay? So, pwede natin ilagay yung value ng vertices natin. Okay? So, vertices are ito. Para niya tayo mahirapan mamaya. That is 2, 0. Then, negative 2, 0. Kung mapapansin nyo, 0 yung y value kasi nasa x-axis tayo. Yung point natin. Next, yung B naman natin. Okay, ito naman yung endpoints ng conjugate axis. Ang tawag natin dyan ngayon ay endpoints of conjugate axis. So, lagay ko na dito. Conjugate. Okay, so BB lang tayo. That is 3 units, pataas naman. Kasi ito ay pakanan, pakaliwa. So, yung B natin pataas. So, that is 1. So, 1, 2, 3. So, meron tayong positive 3 doon sa taas. Then, 1, 2, 3.
Ito naman negative 3. So, lagay natin dito yung endpoints. Endpoints of conjugate. So, that is, ngayon 0 naman yung x. So, 0, then the value is 3. Then the other one is 0, negative 3. Next, ito namang C. Ang tawag naman natin sa C yung foci o dalawang focus. Okay? Pero bago natin ilagay, ilagay na pala natin yan. Yung C na yan, lagi siyang kasama ni A. Okay, si A at C lagi magkasama. At since ito yung A natin, so bilang tayo ng 3.6 naman. Doon din papunta sa x-axis. So 1, 2, 3, Delegate tayo ng 4 para may locate yung 0.6. Ito yung 0.6 natin. Okay, dito rin. 1, 2, 3, 4. 4. Then 0.6, nandito lang yan. Okay, ngayon, after natin may locate yung C, lagay natin yung foci points. So, the foci, ito naman, yung ginamit natin, 3.6. So, since nasa x-axis yan, parang gantong format lang. Papalitan mo lang yung 2 ng 3.6. So, 3.6, 0. Then, the other one is negative 3.6, 0. So, yun yung foci natin. Next, after mong ma-locate yung A, B, and C dito sa Cartesian plane natin, gawa ka ng rectangular shape dito. Gamit itong 4 points na to. 1, 2, 3, 4. Maliban lang dito sa foci. So, gawin natin, gawa tayo ng rectangle. Siguro mas maganda kung ibang kulay. Gamit tayo ng kulay blue. Okay, pagpasensya nyo na yung tsura ng graph. Ay, pumantay ah. Okay, yan. Pag nagawa na natin yan, gagawa tayo ng diagonal lines dito. So, ang diagonal lines natin dito lang. Basta patamaan nyo lang dun sa gitna. Then, dito rin, gawa tayo ng diagonal lines. Okay? Then, after nyan ay kukunin natin yung value ng latus rectum. So, the latus rectum has a formula. So, latus rectum. So, LR, it has a formula of 2b squared over A. So, formula 2, ang b squared natin ay 9. So, 2 times 9 over yung A natin ay 2. So, kung papasin nyo, may 2 sa taas, may 2 sa baba, cancel, that is equal to 9. Pero, ang gagamit natin, kailangan din makuha yung half of LR. So, half of LR is 9 over 2. That is equal to 4.5 pag nilagay sa calculator. Yung 4.5 na, i-count natin yan mula dito sa foci. So, bilang lang tayo ng 4.5. Okay? So, from this, bilang tayo ng 4.5. So, 1, 2, 3. Lagay tayo ng 4 dito sa taas. 4. So, saan ba tayo? 1, 2, 3. Then, 4. Then, lagay tayo ng 5 para sa 0.5. So, 1, 2, 3, 4.5. So, dito, itapat lang natin dyan. Then, dito rin, 4.5 sa baba. 1, 2, 3, wait lang 4, 5. So, 4.5 banda rito lang. Okay? Next, dito rin, 4.5. So, katapat lang din ito. 4.5. And dito rin, 4.5. Okay? Then, after nyan, mula dito sa isang point na to, ito sa point na to, i-connect natin yung point na yun dito. Siguro tayo ng line dyan. Para mabuo natin yung hyperbola.
Okay, then dito rin. Okay, actually yung line na to dapat hindi yan tatama. Pero since pangit yung pagkakagraph ko, mukha siyang tumatama. Pero ganyan lang yung natin, dapat na magiging itsura ng hyperbola natin. Okay? Ngayon, lagay lang natin dito yung broken lines para ma-connect lang natin yung latera recta natin. So, the same with this. Yan yung latera recta natin. Okay? Ngayon, ang tawag dito sa line na to, itong mga diagonal lines na yan, ang tawag dyan ay asymptotes. So, meron tayong formula para sa asymptotes. So, the formula for the asymptotes is this. Asymptotes. So, meron tayong formula. Depende sa itsura ng graph natin. Kapag ang hyperbola natin, itsura niya ganito, gaya nito nang nagawa natin, ang formula ng asymptote ay y equals plus minus b over a, nilagay mo ng x dito. Kapag naman ang itsura ng hyperbola nyo ay pataas at pababa, the formula for the asymptote would be this. Y equals, baliktarin nyo lang, plus minus pa rin, a over b naman. Then, x. Okay? Yan yung formula kapag kinukuha yung asymptote. So, ang gagamitin natin formula ay itong una. Kasi, ang tsura ng hyperbola natin ay open sideways or to the right and to the left. So, y equals, yung plus minus, kopyahin. Yung b natin ay 3. Then, yung a natin ay 2. Tapos, lagyan mo lang ng x dito. 3 over 2, that is equal to 1.5 or pwede na rin yan. Ito na yung magiging asymptote natin. Okay? Next, meron pa tayong dapat kunin, yung directrix line. Ang directrix line natin, meron tayong formula na dapat gamitin, that is a squared over c. So, compute lang natin a squared over c. Ang a squared ay 4. Then, yung c natin ay 3.6. So, i-calculate lang natin yan. So, 4 divided by 3.6, that is equal to 1.1. So, lagay lang dito 1.1. Pero since may value na tayo, i-locate lang natin yung 1.1 dito sa graph. So, from the vertex, from the center, bilang tayo ng 1.1. So, papunta yan sa focus o sa mga foci natin. Okay, so 1, then 0.1 banda dito lang yan. So, gawa tayo ng line dito. Then dito rin, 1, then 1.1. 0.1. So, nandyan banda yung directrix line natin. Tandaan nyo yung directrix line, lagi lang siya nasa loob ng rectangle nito. Okay, so that is your value. So, what is the equation of directrix line? Since ang directrix line natin ay nakatayo, itong dalawa, so ang magiging equation nyo ay ito, equation of directrix line. That is equal to, so yan, nakatayo, ang gagamitin nyo ay x. Then equals, positive, negative, lagay nyo na yung value, 1.1. Kapag naman ang directrix line ay nakaganto, nakahiga, so ang gagamitin nyo ay y. Okay? So ngayon, meron na tayong equation of directrix line, which is positive, negative, 1.1. Then last one, ang kailangan nating malaman pa dito ay yung length. Ito, yung dalawa, length of transverse. Tsaka length of conjugate. Okay? Actually, madali lang yan. May formula lang tayong gagamitin. Ang length ng transverse ay 2a. Ang length ng conjugate ay 2b. So, 2a, that is 2 times 2. So, the length is 4. Ang tinutukoy dyan, ito. Ito, di ba may rectangle tayo? So, ito yung tinutukoy dyan. Ito. So, 1, 2, 3. Ito yan, 2 units, 2 units, so that is equal to 4. The length of the conjugate naman, ito naman, itong nakatayo. Okay? So, that is 3. 2 times 3, that is equal to 6. Kasi ito ay 3 units. Ito naman ay 3 units din. So, pag pinag-plus mo, that is equal to 6. So, yun lang yun.
Let's have our second example. Now we have this second example, y squared over 5 minus x squared over 4. So kunin lang natin yung a squared, b squared, and the c squared. A squared natin yung nasa unahan lagi. So that is equal to 5. Yung b squared natin yung pangalawa, 4. C squared natin, pag plus lang natin to. So magiging equal sa 9. Now finally, let's get the a, b, and c by getting the square roots of the following values. Square root ng 5, calculate lang natin. Yan, wala yung calculate ko. So square root ng 5 approximately, bigyan nandito, square root ng 5. Decimal dapat, 2.2. So, lagyan natin dito ay 2.2. Then, yung b naman natin, square root ng 4, that is 2. Right? Then, square root ng 9, that is 3. So, meron tayo. Let's find out the center. The center here is again 0, 0. Okay? So, ngayon, ilolocate na natin to, yung A, yung vertices, or the transverse axis. Actually, itong A na yan, yan yung magiging transverse axis mo. Okay? Diyan mo malaman kung nakatayo ba, vertical ba, horizontal yung transverse axis nyo. So, itong B, yan yung conjugate. Okay? Ito yung conjugate. Ito yung C, ito yung foci. Okay? Transverse axis, yan yung line na nagdudugtong sa dalawang A. Then, yung dulo nun, ang tawag natin doon ay vertices. Or transverse axis or vertices. So, yung A natin ay yung center natin 0, 0. So, locate natin dito yung 0, 0 natin. Okay, then, yung A ay 2.2. So, ang tanong, yan ba ay pataas, baba, or papunta sa x-axis? So, yung A natin ay 5, tama. A squared. So, ang 5 natin ay nasa ilalim ni y squared. So, ibig sabihin, papunta tayo sa y-axis. So, dito, bilang tayo ng 2.2. Ito. So, 1, 2. 2.2. Sorry. 2.2 pala. So, bigay tayo ng 3 din. 2.2. Diyan yan, banda. Malapit lang. Sa baba rin. 1, 2, 3, then 2.2, banda rin dito lang. Okay? So, meron na tayong vertices. So, lagay natin vertices. So, that is, since nasa y yan, nasa y-axis tayo, 0 yung x. So, 2.2. Then, the other one is 0, negative 2.2. Next, yung b naman natin, o tinatawag nating endpoints ng conjugate axis. Ends of conjugate. Okay, ends of conjugate natin. Patayin natin kulay, masyadong So, dito, ends of conjugate axis ay ito naman, yung b. So, bilang tayo ng 2. 1, 2. Eksakto yan dyan. So, 1, 2. Okay? So, pwede na tayong gumawa ng rectangle mula dito sa apat na yan. Okay, yan yung magiging rectangle natin. Automatic yan, kailangan natin gawin yan para ma-graph na maayos yung hyperbola natin. Okay? So, ends of conjugate, bilang lang natin yung 2. So, yan ay nasa x-axis, tama? So, magiging points niyo ay nasa 2, 0. Then, the other one is negative 2, 0. So, next, kung natin yung foci. Foci natin, bilang tayo ng 3. Kasama niya lagi itong si A. So, pataas naman tayo ngayon. 1, 2, 3. So, ito yung 3 natin. Next, 1, 2, 3. Ito yung 3 natin. Okay? So, ngayon, meron na tayong foci. Pero tayong
maglagay na ng diagonals natin. Or unahin natin yung lateral recta natin, the LR. So, foci points natin ay itong 3. So, magiging, ano lang yan, kapares na ng format nito. Palitan mo lang yung 2.2 ng 3. Kasi ito yung foci natin, 3. So, magiging 0, 3. Then the other one is 0, negative 3. So, LR natin, 2b squared over a. So, 2b squared ay 4. Ang a natin ay 2.2. So, calculate 2 times 4, that's 8 divided by 2.2. Calcu. So, 8 divided by 2.2. That is equal to 3.6 na lang. Okay? So, kita tayo dito 3.6. So, yung 3.6 na yan, hatiin pa natin yan kasi kailangan naman ko yung half of LR. So, 3.6 divided by 2. So, that is equal to 1.8. So, meron tayong 1.8. Yung 1.8 na yan, bibilangan natin mula dito sa foci natin, sa mga focus. So, ito, 1.8 pa kanan tsaka pa kaliwa. Okay? So, bilang tayo ng 1.8. So, 1, ito yung 1 natin. Tama. Then, 0.8 dito banda. Then, ganun din dito. 1, then 0.8, tapat na nandito. Very good. Then, dito rin, sa foci na to, 1.8. 1.8. Then, 1.8. Okay? Then, after na, pwede nyo na i-connect to. I mean, gawa muna pala kayo ng, ng line na magkoconnect dito. So, yan yung line natin. Then, dito rin. Oops, dito mama. Okay, so yun na. Then, gawa na tayo ng diagonals natin. So, mula dito sa point na to, pag ganyan. So, dapat tatama lang sa mga kanto at sa gitna, of course. So, yung dalawang line na yan, ang tawag natin dyan ay, yung diagonal lines na to, ang tawag natin dyan ay asymptotes. So, let's get the equation of asymptotes. So, meron tayong formula. Since ang itsura natin ay upward, downward yung hyperbola, ang gagamitin nyo ay y. Laging y yan pag asymptotes. Then, plus minus a over b. Then, lagay mo ng x. Yan yung equation natin ng asymptotes of the hyperbola center at 0, 0. So, y equals yung plus minus kopya. Yung a natin ay 2.2. Then, yung b natin ay 2. So, that is equal to, lagyan mo pala ng x. Then, pwede mo i-divide. 2.2 divided by 2. That is equal to 1.1. So, pwede mo ilagay plus minus. I-simplify mo lang plus minus 1.1x. This will be our asymptote lines. Next, connect lang natin tong mga dots na. Okay, yan yung lateral recta natin. Sunod natin gagawin ay yung directrix line. So, directrix line, meron tayong formula na a squared over c. So, ang a squared natin ay 5. This one. Then, yung c natin ay 3. So, 5 over 3. So, that is equal to 1.6. So, lagyan natin ng 1. Wait lang. Automatically, lagyan natin ng plus minus yan. 1.6. Ngayon, ang gagamitin natin ay x ba or y. Tignan natin dito. Ang 1.6 bibilangin natin mula dito sa gitna lagi.
Tandaan nyo yan. So, bilang tayo ng 1.6, kailangan ang direction niya palapit dun sa foci. Ito yung mga foci natin. No? Okay? Yung foci, yan yung mga nasa labas ng rectangles, yung points. So, bilang tayo ng 1.6, so 1, then 0.6 dito. So, gawa tayo ng line dyan, tatama dito. 1.6. Then dito rin, 1, then 0.6, kaiga. So, ang directrix lines natin, dalawa na nakahiga. So, ang gagamitin nyo ay y. So, y equals plus minus 1.6. Then, finally, let's find out now the length. Length of transverse. Okay, that is 2a or 2 times yung a natin ay 2.2. That is equal to 4.4. Okay, length of conjugate din kailangan kunin. Conjugate axis. Conjugate. So that is 2b. So 2 times yung b natin 2, that is equal to 4. So yung dalawang values natin. Ang transverse natin dito ay vertical. Yan kasi yung line na nakatay dito sa yung line na nagko-connect sa A values natin, yung 2.2. Ito yung dalawang. Ito naman yung conjugate, yung nakahiga. Okay? So yun yung magiging final image ng hyperbola natin. The equation of that is y squared over 5 minus x squared over 4 equals 1. Thank you.